Okay, so guys, welcome again. At ang tutorial na gagawin naman natin ngayon is i-open natin yung Bluetooth ng V8 sound card at i-connect natin siya sa cellphone. Pag binili mo yung V8 sound card, ang makukuha mo lang is yung cable at saka yung V8. So since kasi ang cable nito is maikli lang. Open natin. Okay. So ganito lang siya kahaba. Pag na-open mo na yung Bluetooth niya, is ang tanging magagamit mo lang na cable is isa lang para lang sa line 1. Nakita nyo, nag-blink lang yung blue na isang beses, naka-on na siya. Unlike dun sa isa kong V8 na naka-steady lang yung blue niya. Ito kasi is may Bluetooth. Yung isa kong V8 is wala siyang Bluetooth kaya hindi ko siya makonect. So ito, after naka-on yan, ang tanging magagamit mo lang is isang cable lang para sa line 1. So ito is kakabit ko ngayon dito sa aking nire-record ngayon. So ikabit natin siya. So, ito is mapupunta sa cellphone nyo. If mga naka-iPhone naman kayo, kailangan nyo ng adapter na para ma-connect siya sa iPhone nyo, papunta dito. Ganito ang connection niya. Yan. So, i-open mo lang yung cellphone mo. Okay. So, since naka-on na siya, ayan, makikita nyo. Ayan. So, lalabas yung V8. Okay, so connected na siya. Bali, itong V8 na nakakonect, ito is para sa accompany instrument. Hindi siya para sa line 1. For temporary use, is gagamit tayo ng earphone. Okay, so i-connect mo siya sa headset. So, i-connect mo to sa headset. Then, connect natin yung microphone. So, ang aking microphone ngayon is red. Okay, So, ito na yung setup kapag nakakonect na siya sa Bluetooth. Line 1 para sa recording. Ito yung charger ko. Earphone at saka mic. So, ang magkalapit lang dyan is yung V8 at saka yung line 1 mo for recording. So, nakakonect na itong line 1 dito sa ating cellphone ngayon at gamit ko ngayon. Pag nagsasalta, ito yung microphone. Okay, so ganito na siya. Okay, so ganito na siya. Isang cable lang ang ginamit ko para dito sa ating recording. Then, connected na siya sa Bluetooth. Kahit anong i-play mo for background music is mas handy siya. Okay, so guys, ganun lang kadali yung tutorial natin ngayon. Para ka lang nag-pair ng another device. Okay, so guys, sana nasundan nyo yung tutorial ulit natin.